Magandang araw po. May bago na naman tayong putahe ngayong araw. May nag-sponsor sa atin. Ang ating mabait na kumparing si Bicol, ang probinsya ko. Yan, nakikita nyo naman, madami siyang huli. Ngayon, dadataan natin yan mamaya. Habang pinipili niya yung maliliit. Pare, sa susunod, malaki naman yung piliin mo. Joke lang. Ayun o. May alimango pa. Salamat, maraming salamat sa'yo, pare. Yan, kuha muna tayo ng ng kangkong doon sa hektaryang kangkungan na hindi tayo yung may-ari. Makikikuha lang tayo. Maraming salamat sa may-ari ng kangkong. Shout out Tita Sally. Yan, madami tayong mapipili dito. Yung matataba lang yung kukuhanin natin dahil siyempre kakain tayo. Siyempre yung mataba na, diba? Kailangan naman pahit-pahit kunin natin, no? Kunin tayo. Madami na tayong nakuha. Yan yung ating mga gagamiting sangkap sa ating lulutuin. Tapos na natin kayatin at timayin na rin natin yung kangkong. Makikita nyo naman yung kangkong na kinuha natin kanina. Yan. Pilas-pilasan lang natin yung paghihimay at magigisa na tayo. Ayan na yung apoy at kawali. Yan, mantika. Pag mainit na, ilagay na agad natin yung sangkap. Ayan, igisa lang yan. Tapos ilagay na natin yung pinakula natin kaninang yung binigay ni Bicol, yung ang probinsya ko. Yan, diba? Lalaki yan, yung mga pandungan yan. Masarap. Yan. Hintayin lang natin siya, matuyo. Kasi magkakatas yan eh. Tuyo lang natin ng konti. Pag ganyan medyo konti ng sabaw, nakalimutan natin lagyan ng paminta kanina. Lagyan na natin yan. Magkikita-kita din naman yan. Tapos lagay na natin yung gata. Yan. Yung gata. Balik sa balik sa pagkabasa yung natin, mga seafoods. Yan, tinakpan na natin yan para daling kumulo. At yan, kulo na yan. Medyo naluhaliwin lang ng konti. Tapos lagay na natin yung kangkong. Ayan. O, asan yun na kangkong? Lumabas ka na. Ayan, yan. Tagal kasi ng kangkong. Haluin yan kasi maglalaglagan. Hayaan lang natin bumaba. Yan. Mamaya pag bumaba na yan, saka na natin haluin. Kasi yan, kita nyo, bumaba na. Yung sekreto lang naman ng kangkong na yan, huwag natin masyadong overcook. Ako, pag na-overcook natin yan, sigurado may masamang mangyayari. Alamin nyo na lang kung sa sarili nyo kung anong mangyayari dyan. Pag na-overcook yan, mahirap para magsalita. Ulam yung natin, niluluto natin. Ayan, halos luto na yan. Salamat po. At sa susunod po ulit.